Alright guys, so nandito tayo ngayon sa may Patitinan, dito lang sa Sangay Camarines Sur. When the moon is bright, the dreams are on your side. When the stars are lit, they try to catch your eye. Is it destiny or just beginner's luck that I found you? Now the moonlight dances gently over you. I have never found the peace inside my mind. I got nothing here that keeps me in line. In a messed up world, it's hard to see the good in everyone. In a broken conversation, silence won. Alright guys, so nandito tayo ngayon sa may Patitinan, dito lang sa Sangay Camarines Sur. So kung makikita nyo, yun yung The Partido Riviera. Ito naman yung CR. And then nakakuha tayong access papunta doon mismo sa may pangpang ng karagatan. So ito yung daan papunta doon. So bababa kami ni boss bago kami pumunta sa Malinaw Albay. Tara boss, baba tayo. Hindi na tunog. Alin? Papaingay yung makina yan. Tara, dito tayo sa baba. So meron ditong access na daan papunta sa may baba ng karagatan, kung saan doon sa taas makikita nyo yung lino ng tubig. Kaso lang mahirap lang dito, matirik yung daan. Ito yun, maliit lamang yung mga hagdan. Pero pag naabot natin yung lugar na to, sigurado makikita natin yung naglilinawan na tubig ng karagatan dito sa Patitinan. Kahit injury yung pa ako, laban lang kasi matagal ako hindi nakapag vlog. So kung makikita nyo, ito yung paligid ko, may mga halaman tapos ito mga dahon ng saging, at ang iba naman nabubulok na. Boss, saan ka na? Di ka na? Tapos ito yung daan dito, kaya kailangan lang natin magdoble ingat kasi medyo maliit. And then pag nagkamali kayo ng apak, sigurado pwede kayo mahulog dyan pag disbalansi kayo. Medyo malayo pa kung tutusin nyo, simula doon sa may taas sa mismong kalsada. Pero sabi nung mga kabayan natin na nandito, pag gagabi daw meron ditong namamana ng mga isda. Marami daw ditong nauhuli. Dito kahit sobrang init ng panahon, napaka-presko sa pakiramdam kasi sabi ko nga sa inyo, napaligiran tayo ng karagatan, kabundukan at mga kakahuyan. Ito paikuy-kuy yung daan. Sakit ng pa ako. So kailangan natin mag-ingat kasi ito bangin na yan. Pag nagkamali tayo dyan, rekta tayo papunta doon sa baba. Ngayon kung makikita nyo, sasabi tayo sa mga kahuyan na yan. Dito boss, daan-daan lang, bangin to. Dito, delikado. Biyak na biyak nandan dito. Oh. Dito kailangan natin maingat, hindi pwede yung mga bata dito. Nakikita nyo, putol na. Yung nagdudugtong, wala na, nabiyak na. Kaya pa kaya dito? Nababa daw dyan
Kaya pa naman yata. Sagarin natin hanggang kaya. Wala lang sana ditong ahas. Namimingwit. Sabi mo, may gito yung daan, no? Kaso ang hirap tumaas talaga dito. Ayun, walang hawakan. Maliit yung hagdan. So pag nagkamali kayo dito, kukunin kayo doon sa baba. Yes, makukuha pa. May daan. Pero pag nakuha ka, sigurado daming tama. Boss, oh. Ito na. Nandito naman kami. Sa may... Anong barangay ito? Patitinan. Patitinan. Grabe layo. Eh ano eh, ginawa nilang paganto-ganto eh. Oo, para at least magawa nilang hagdan. Kaya lang ano dito sa hagdan. Ito nakapalibot sa amin. Mas marami yung halamang ay puno ng saging. So mamaya pag nandoon na tayo, vlog tayo doon. Alright, so nandito na kami sa pangpang ng karagatan, dito lang sa may Patitiknan, Sangay, Camarines Sur. So kung makikita nyo, ito na yung mabatong itsura ng aming kinakatiran ngayon. So doon kami galing sa taas, kaso hindi lang dito kita kasi halos hatakpan ng mga punot kahoy, pero doon kami galing sa may Partido Riviera. So merong hagdan, yung nakikita nyo maliit na yan, pero dito since nga takpan siya, hindi nyo makikita kung paano at kung anong itsura ng hagdan papunta sa taas at pababa. Pero doon sa taas ay nandoon yung highway, main road. So ito yung karagatan, mabato. Talagang hindi siya dito buhangin. Kaya kailangan ninyo dito magdoble ingat kung kayo pupunta dito. Kasi unang-una, aside sa mabato ang kapangpangan ng karagatan na to, yung daan simula doon sa may main road, ang hirap. Walang hawakan, napakatarik na daan, tapos maliliit na yung mga hagdan. Pero pag naabot nyo, ito yung nakikita natin sa taas na napakalinaw na tubig ng karagatan. Tapos kitang-kita yung coral reefs dito doon sa may unahan. Kaso lang hindi na mapupuntahan yan kasi mabato. Saka hindi naman talaga ito yung i-vlog natin. Kaya kailangan lang natin ditong tumambay ng konti para magpahinga. Pero nakita namin itong lugar na to, so pinuntahan namin. Ayun yung Atulayan Island. Ayan o. Napakalmadong karagatan, pero napakahirap bago namin naabot tong lugar na to. Ang problema natin yung pabalik. Yung pabalik, Taas. mataas, nagigigid ng tuhod ko kasi yung unang-una yung kaliwang paa ko injured na sprain. Eh pinilit ko makarating dito sa baba kasi nakita ko access na daan, kaya sabi ko bababain na lang natin. Pero yung isa sa iniisip na naman namin, yung papunta sa taas kasi napakahirap ng daan. Yun, nakikita yung maliit na yan. Boss! Hindi namin na-expect na mapupunta kami dito sa lugar na to. Nakikita lang namin sa taas. Eh, nag-share ako dyan sa may comfort room ng pahingahan na to. So, sabi ko, meron daan. Kung pwedeng babain, sabi ko doon sa Kilolo. So, pwede naman daw. Eh, ngayon, nakarating kami dito. Nakakakit yung dagat eh. Nangaakit eh. Sa taas, napakalinaw eh. Napakaganda, grabe. Di ko kasi alam kung pwede dito magpalipad ng drone. Ganda. Whew! Sabi ang ganda dito. Pwede dito. So palipad tayong drone para at least hindi kayo mabitin sa lugar na kung saan nandito kami ngayon. Kita ko sa inyo. Let's go.